So mga katambayan, Lakay Music Lovers, i-open natin yung aking Shopee. Mahilig kasi ako sa gamit. Kasi mahilig ako maggawa-gawa. Nasira kasi yung aking dating welding. Kaya bumili ako ngayon ng welding portable. Halina at samahan nyo ako magbukas. Wow! Ganda! Yan. Parang ako pag nagpupunta lang pala ako mag-welding, akala mo ahente ako ng insurance nito. Atachikis. Oh, di ba? Oh. Di ba? Oh. Wow, very nice. Oh. Ganda. Yan ngayon yung portable Mitsushi Japan 300 watts. Ano ba to? 300 watts ba tawag dyan? Oh, basta. Oh, yan. Diba? Oh. Ito yung kanyang wire. At ito lamang yung kanyang foam. Oh, diba? Very nice. Oh, para hindi siya magasgas dito sa loob. At yan, oh. Oh, diba? Oh, yan. Very nice talaga. Balita ko kasi kaya ito yung binili ko kasi maganda daw itong magtrabaho. Saka napakagaan, ha. Napakagaan siya, oh. Very nice. Oh. Napakagaan siya. So yan, basta pag natapos ka nag-welding, iga mo lang siya dyan. Huwag na natin ilagay yung foam. Tapos, ipulupot mo yung kanyang wire dito. Diba? Yan. Tapos, yung kanyang pang ano talagang wire na welding. Diba? So, close natin. Pagpunta ako mag-welding, bit-bit kong ganyan, kala mo, ahente ako ng insurance, o, di ba? O, naka-touchy case, or, pag nakakurbata ako, naka-blazer, tapos bit-bit ko to, baka mamaya magtanong sila kung anong kasong hahawakan ko. Like a lawyer. Pero wala, hindi tayo bagay doon. Hanggang dito lang tayo. Diba? So, anyway, thank you very much for joining me to open boxing my new welding machine portable. Kasi nasira na yung dati ko. Meron kasi akong dati nasira na, kaya bumili ako uli sa Shopee ng ganito. Anyway, thank you very much for Shopee. At almost lahat ng gamit ko dito ay nanggagaling sa inyo. Thank you very much for serving us quickly. Lakay Music Lovers, maraming salamat po. God bless us all. Bye-bye.